Oh. Aun banok riwan. Dua ke atas. Betul yan. Oke na. Lead. Main terus tu. Kung kumain dabang udah kuning ang mumamiklo, kamaya to der. Aun banok ibanding ko pagkalukahan dalutan. Paano, harap pa dyan badan. Lima ng tunyok-tunyok, salta ng labo-labo. Pastil ini, iaruhan itlog. Itlog, inalima ko. Itlog, siya pusa ko. Makaulong hiinga, itlog yan bang malawa. Kinitong pasin ina, si paong pasin ama. Goodbye! Pinasikan lima, bayilang lakaw, kinilaw. Ikilaw. Kalawang pa ako, asal na si Masanaw. Gampubuta. Laukat igluman, islo miyanaw. Nagpananap. Duhaing insiyanaw, duwag iglog na sagaw. Iglog, inalima ko. Iglog siya pusa ko. Makaulong hiinda, iglog yan bang malawa. Kinitong pasin ina, si paong pasin ama. Dungaw ko na rin ang story. Okay, kumuha ko. Ano to? Ang bagay ko ining, ganaw kami pakiki. Ako rin ko pagkiki. Limbay magtumari, sarang-sarang inlalim. Wow. Nagpumahan. Wayang unang paruli, panganal ko ay si Pasal sumot sini, mangita kami kaagi. Sumot sini adoan. Pakulang operasi, kimankan lain si Dagan. Dagan magtumari, nakadagan paluri. Iklog, inalima ko. Iklog siya pusa ko. Pagkaulong hiinda, iklog yan ng malawa. Kinitong pasin ina, kahita, si paon, pasin ama. Doon ikaw yung may isang. Sinini, bagay ko rin siya. Ano isang? Doon ko ba? Ano ba? Ano ba? Yaro, okay ba mas ko? Ang bagay ko samsing, iban pahanting-hanting. Ikaw kintay. Pirawang kiki, biyajal mura ng liling. Biyajal mura rin pirosan. Naching na sintulis, narapakara kong sing goodbye. Pusinig kuning-kuning, liwak pa sintapling. Iklog, inalima mo. Iklog siya pusa ko. Makaulong hiinda, iklog yan bang malawa. Kinitol pasin ina, si paon pasin ama. Doon ka umpa, buwa ko. Mula kini. Yan na. Kaway pa po sa hapyalaw. Namira-mira, namingit. Ano bigit dito? Isda, Oyster. sa bulan masawa. Iwan pakta na siya. Wow. Mordoro pa rin. Maduro. Kapitang. Tindog manag na anway. Pero linya. Si Magdat pa rin, si Si Magdat. Magnat. Pagtindog hikarua. Pagkutong buaya. Iklog siya pusa ko. Makaulong hiinda, iklog kan bang malawa. Kinitol pasin ina, si paon pasin ama. Ano ba? Ako pa, ano ko gawa? Ini bagay ko na, matod ka bagay ko ini. Oo, matapos na kayo. Yan na kulot. Okay. Ang bagay ko
ratong pasaba, yung patuwad law. To sama. Namasiyal siya, palaong sindaira. Belong daira ba kayo mo? Iabutan mahapon, atay na sususaway na maragaran ko, lady. May karin na maray. Ay gandaan siya, ang tangan na sususa. Nasusa na ba to? Pangaway sigarita, naong ilaw masawa. Kilukan na mga mo, nung nakaran ko. Pagsakat diba kay nakasakat pa parunda. Ay kurambay! Gloria lima ko. Iklog siya pusa ko. Kaulong ni Inda, iklog yan ng malawa. Kinutun prasitina, si Paon, pasin ama. Last, uwi na ako babay. Meron na. Last naman na ako dahil babay. Tungo. Ang balay pa. Kawa? Maninan ko babay, arang pasuang paray. Pasuang paray ako nila. Ang kita babay, di may ikot nagtatambay, di matambay nagtataykot. Siyulayan ko na siyot-sotan ibanhay. Pagkatot ka ako, nagsisingit sintinapay. Lima ko iklog, iklog siya pusa ko. Kaulong ni Inda, iklog yan ng halawa. Itong basin ina, si Paon, basin ama. Okay, tupan mo! Okay, nandiyan mo, balik. Uno, pagkati. Balik kanya, balik na lang siya, na lang siya. Masipira o soba o ini Singapore. Aha, Singapore na kalayo. Sa ako magbuto, nagsasatapupol. May taan daw sinduto, may taan daw pupipol. Oo, naman samboy kita. May taan buto-buto, tapos mo biyakimol. Yung layo. Makakita na kita, mataod man mo siya. At utang ko palupa, iuto kay Inda. Mau na ano? Nainuin kay mo, uto rapi hiba pa. Maray kau yan, kaya ututan singkura. Masih naglalayang hari ko sa mundo. Ayaw ka mo maluman, tulog ko kakampungan. Ganti-ganti mo, boy. Kita lahot imbaran sa kapusumahan sa mga Pagkakaya tutuan isimot mo biya kapalam. Okay, dumog ka. Ano? Uy, may tawag ka. Dumog ka. Alam ko lagi niya. Pagkakita nagkakangan, duwaro atuan. Kunaling katangan, lando sa kaumahan sa idol. Ang busog na tuwan, ingkiya sa lapabaran. Biyan na ila kumuway kami sa islaman. Masih-masih lang nangyari ko sa sambukan. Ganti-ganti. Makaluman ang tuwan, makamanga kampungan. Ganti-ganti. Asuray ko sambungan, asuray ka daw balikan. Betay, kita betay. Patay taan amasan, balik. Patay taan tamasin mata, asuray magdaros karak. Ganti-ganti terus terang. Loro kumot ko ingatan, iya nyaw na puputan. Putan, oh, Ulang ka pumaisan! Tungod daw. Di may dako ka agi ang mga panilig. Ikaw inawan to, pangalaw sungkiki. Ayun! Na ino-ino kay may kusok bababae. May tain siki mo, habang dato nga kaki. Hey!
Aswari lang na mahigas Makati-kati-kati. Iiiway maas Papahihan si taas Sunal. Mayroon kay nga tanimas Ikikat ko mahigas Mayroon kay nga tanong Ungas na iubo Taga mo kung kita mas. Dungog ka wa. Ungas na ba? Pinalit mo ha? Dungog ka. Ikaw masoy mo. Dungog ka wa. Kakita ng tuman, luwa ng kaptangan. Di na turaping, bayang kumay kaan. Pagtakaw papatahon, dayang mawaran. Marekaw yan o po, kayang mga luluungan. Masih kimiring-kiring si mambong mabahikan Aha, kasi. Aray, sabay na mga piso ng penangina Nawiya na masulupin Kantong ipapilipin Maputa ka rin Robin Maputa malitsin Huwag ingatan hibrilin Magduruhon ingkumpin May taan ko siya. Dungog ka mo kami na. Dita ko may taan, dita na ko paglihunan. Katuloy ba? Kibay na una ang mga kakampungan. Mga limaya Masi-masi sambungan Kaniyo terus tarang Usur ini ang saman Ulan na Wala sa pagsasama ka, di ba? Masi-masi sambungan Kaniyo terus tarang Tutusik na lang Anong masakit pangatayan Yari trubang suplatan Kaniyo kakampunan Mayroon iyalihan Ilong mo biyak kang nakit Okay. Ilong biyang ay batik ang wairat yak salaan. Hawa pakit Dita ka isa puto dayang baitaan. Uy Bangrusiya ini at turun iban dungdungan. Way anak kaak iban anak pangaluan. Masih magkanta Adong ko sinisara Nakalando ng isa Si maging atay nasa Lando na ko nagduga Kay mong iniba Gati ba? Ano ka matulmari? Tunggal ko kaluan ka Ano? Biya ko basuka, biya kapaya, buhaya. Dagbos daw mga buhaya Paatuloy ko daw Sinong balik na kauto, rapi baitaan ato. Ayaw mayan magka, palaw pa pangatayan. Di ba? Mga yuhad ka ako, kay mo ka maapan. Sa tuing dagos mo, biyak na dagos payukan. Si bakit pamatayan Nakarunod ng tuwan Sige lang Nakarunod ka kampungan Mayroon kong iyayatan Ay ikaw dagos balbalan Maingat ka sa puto, maghimamongan. Pagkain dagos ko, ini
Sayang hakakampungan Wala siya. ang pain ikaw yan, kapag nasing balbalan. Pwede daw, pwede daw. Kamu isap kay kulot. Kulot siya. Kaya ikaw, kulot. Kaya ikaw. Uy, di ako maingat. Dupat. Ano? Okay, music! Kita naglawan-lawan, kurang-lawan-lawan. May kabasimbatan, yarain kailangan. Buwan ko pagka, may taing buhok mo na rangkap. Oy! Ang lasam ka! Pasing ako na nagkarasin ko na ikaw sa pinay ko. Isang bukol, nakabagpasing ako. Masinapan. Ang buto-buto, inikaw biyada ko sa kay tukol. Nakakaliwa music. Ha? Okay, yan ang music! Naguyod babang sa ba? Yes, yes! Okay, sa nabiyan naman sa wait, pagpapasing ka naman niya sulusod. Jadi hiwag tujun. Motor. Nagkakalag kita. Nagkakayang mabuntol. Ganto eh, tumali sa minini. Naman pagpasing ako, sambil na pula yun. Wow. Kaliyo tujun. Hindi daw. Biar agaw sundok mo mo. Angkat tangan mabuntung. Anak buyok, buyok, buyok. Mamaus kita, mamaus kita. Mamaus eh. Music, mamaus na kami. Yan ang sundok kubon, tagat kau. Oo, sabi siya ba ko, yan ang sundok kubon. Music, oy! Bawi. Kapag kita utukuan ako sulusul, iyan mo itul, dayang sundok kubol. Bangkang kau dumungan, iban sinhatul-hatul. Biya na kau jirik, dayang mga tako sanggol. Galing ka ulit! Ginawa ka tanong, alaya ngayon na